Natapos mo na ba yung pagwawali sa labas? Oo, ate. O, magpahinga ka na muna. Tutulungan na kita sa paglilinis dito sa loob. Huwag na, kaya ko na. Malaki yung likod bahay natin, kaya alam kong napagod ka. Ate, baka makita ka ni Tia Jopay na hindi pa tapos dito sa loob. Pagalitan ka na naman. Nako, hayaan mo siya. Siya naman ang napapagod ka kasi Pero baka saktan ka uli niya gaya dati. Hindi na mangyayari yun. Sinabi ko na kay Cholando yun. Kaya nasabihan niya na siguro si Tia Jopay. Pero tutulungan pa rin kita dito. Maupo ka na lang dyan. Kwentuhan mo ako habang naglilinis ako rito. Sigurado ka, ate? Alam mo, umidlip ka na lang pala muna dyan. Late na tayo nakatulog kagabi. Ang dami kasi nung pinalaban ni Tia Jopay. Total, 4:00 pa lang naman. Gigisingin na lang kita pag mag-aalas 6 na o bago pa sumikat ang araw para makapaganda ka sa pagpasok sa eskwela. Ayos lang ako, ate. Di naman ako inaantok. O siya, ikaw ang bahala. Kwentuhan mo na lang ako para malibang ako habang naglilinis. Ate, dito na ba talaga titira sila Cholando at Tia Jopay? Oo raw eh. Sabi nila, hinabilin daw sa kanila ni Daddy itong bahay kaya sila nandito ngayon. Bakit sa kanila hinabili ni Daddy? Bakit hindi sa atin? Hindi naman natin pababayaan tong bahay. Hindi ko din alam, Tan. Ayos lang naman na nandito sila. Kaso parang kung umasa sila. Sila yung may-ari tapos tayo yung nakikitira. Shh! Huwag kang maingay. Totoo naman, ate. Si Tia Jopay parang senyorita. Halos alipin na nga tayo dito sa bahay. Huwag ka sabi maingay, baka marinig ka nila. Hayaan mo na lang muna. Sabi naman ni Cholando, pag nag-25 na ako, ipapasa na niya sa atin ang pamamahala dito. 5 taon pa yun, ate. Ang tagal pa. Huwag mo sabihin na 5 taon pa. Sabihin mo, 5 taon na lang. Ate naman, para namang niloloko natin yung sarili natin yan eh. Ang mahalaga, may tinitirhan pa tayo. May nakakain at hindi sinasaktan. Kaso sinaktan ka nga ni Tia Jopay, di ba? Huwag mo nang isipin yon. Isang beses lang naman yon. Kita mo, di na naulit. Paano yung mga salita nila? Yung halos gawin na tayong mga busabos. Ano ba yung bibig mo? Ano bang busabos ang sinasabi mo dyan? Ate, alam mo na ang ibig kong sabihin. O siya, basta sa ngayon sumunod na muna tayo. Matatapos din to. Huwag ka lang saktan nila ulit. Baka hindi na ako makapagpigil. Bakit? Anong gagawin mo? Dear Love, ako po si Nathaniel, 18. Tanang tawag sa akin sa bahay. Ulila na kami ni Ate Tin. Meron kaming educational plan ni ate kaya wala naman kaming problema sa pag-aaral. Sabi sa amin ni Cholando, sila na raw ang mamamahala sa bahay namin at iba pang ari-arian ni Daddy. Maayos naman sila nung una, pero lumabas din ang ugali nila. Ginawa na kaming alila ng ate ko ni Tia Jopay. Nung madaling araw na magkausap kami ni Ate Tin, hindi namin namalayan na nagising pala si Tia Jopay at narinig niya ang mga sinabi ko. Napipi ka bigla dyan! Tinatanong kita! Anong gagawin mo? Wala po, Tia Jopay. Anong wala? Sinungaling kang babae ka? Dinig na dinig kong sinabi niyang suwail na kapatid mo? Hindi po swail si Tan. Sumasagot ka na naman! Ang aga-aga nang gigigil ako sa inyong magkapatid, ha? Aray ko! Aray ko, Tia Jopay! Huwag niyo hilahin! Bitawan mo siya! Tia Jopay, ano ba kayo? Alan! Ano, Tan? Anong gagawin mo? Napakayabang mo? Peste ka lang dito sa bahay! Hindi po ako peste. Baka kayo po. Tan! Totoo naman, ate. At talagang ginagalit mo ako, ha? Aray ko! Kulang pa yan! Baka dito sa walis tumino ka! Aray! Ano? Ano? Anong nangyayari? Lando! Pinagtutulungan ako ng mga pamangkin mo! Ano? Mga hayop kayong dalawa? Lando! Bakit yun naman sinuntok si Tan? Wala siyang kasalanan! Kulang pa yung suntok na yan. Sa susunod, lulumpuhin na kita. Sobra na kayo, ha? Kita mo, Lando, kung paano sumagot sa atin yung mga pamangkin mo? Mga walang modo? Para mga walang pinag-aralan! Ako nang gigigil na ako sa inyong dalawa, ha? Baka gusto niyong palayasin ko kayo rito. Bakit? Bahay naman namin to, Bastos ka talaga, walang hiya ka! Hayaan mo na, Jopay. Magtatanda na yan. Ipapaalala ko lang sa inyo.
Ako ang huling kausap ng daddy nyo. At sa akin niya iniwan ang bahay na to. Kaya wala kayong karapatang magpasikat sa amin. Sa amin ang bahay na to! Kayo lumayas! O pues, anong pruweba na inyo tong bahay? O ano, natahimik kayo kasi wala. Kahit walang papel, ang huling salita ng namatay ang masusunod. Kaya isa pang panggugulo nyo dito, mag-alsa balutan na kayo. Hindi kami papayag! Ah! Ano magagawa mo? Hindi ka pa nga nakaka-graduate. Kung magsalita ka, akala mo ang dami mong alam ah! Wala kang alam sa batas, oy! Umalis na nga kayo sa harap namin. Baka hindi na naman ako makapagpigil eh. Tara na, Tan. Ate! Tara na. Huwag kayong magpapakita habang mainit ang ulo ko ha! Baka hindi ako makapagpigil sa inyo! Nung gigigil ako sa mga pagmumukha nyo? Mga inutil! Malupit silang mag-asawa sa amin. Sinaktan nila kami na parang hindi nila kami kamag-anak. Umiiyak si Ate Tin nun. Ako pinipigilan kong umiyak. Nabuo ang galit ko sa mag-asawang yun. Di na ako nakapasok sa eskwelahan dahil sa nangyari. Nung araw din yung dumating si Chonardo. Malayong kamag-anak namin na taga-Bataan. Nakwento niya na nabenta raw ni Cholando yung lupa ni Daddy doon. Pero wala na silang balita matapos nun. Oh, ano na naman ang iniisip mo? Wala ate. Kilala kita, Tan. Iniisip ko lang yung sitwasyon natin. Pinagtatagpi ko lang yung mga sinabi ni Chonardo. Yung binentang lupain ni Daddy. Kung nabenta yun, saan napunta yung pera? Baka na kay Daddy. Ate, kung nasa kanya, hindi ba dapat alam natin yun? Bakit hindi niya sinabi na may lupa pala siya at ibibenta niya? Sa palagay mo ba hindi tayo mahal ni Daddy? Huwag ka ngang magsalita ng ganyan. Hindi mo ba nadinig? Si Cholando daw ang nagbenta. Kaya nga, ibig sabihin nasa kanya yung pera. Yun ang tingin ko. Hindi naman imposible yan. Ito nga ang bahay, inaangkin na nila. Baka nga sa atin talaga yung pera. Kaso nung namatay si Daddy, hindi na sinabi nila Cholando sa atin. Napakasama talaga na mag-asawang yun. Naiisip ko lang yun. Wala naman tayong pruweba kaya mahirap magsalita. Kasi parang nambibintang tayo. Pero hindi nga imposible yung iniisip mo ate. Itago na muna natin yung nabalitaan natin. Maghanap muna tayo ng mga ebidensya bago tayo gumawa ng konklusyon. Ano na naman yung pinagbubulungan nyo dyan? Wala po. Pwede ba? Kilala ko ng mga ugali nyo. Pinagbibintangan nyo na naman kami ng kung ano-ano, no? Guilty naman ho kayo masyado. Hoy, bunganga mo. Rumispeto ka. Tsahin mo yan. Paano ko po siya naging tiyahin? Eh hindi naman pamangkin ang turing niyo sa amin eh. Tan, tama na. Tuloy mo na yung paglilinis dyan. Ano, Lando? Itutulog ko na lang tong usapan na to? Ganon-ganon na lang yon? Jopay, huminahon ka. Gigil ka naman siya, Jopay. Ano? Sasaktan niyo na naman po kami? Eh paano kung oo, ha? Subukan niyo po. Nagpa-blatter na kami kanina sa presinto. Kapag sinaktan niyo pa po kami, pwede kami magsampa ng reklamo. Ang kapal talaga ng mukha mo, ha? Halika nga rito! Jopay, huminahon ka nga sabi. Ano? Paano huminahon? Mga bastos yung pamangkin mo? Halika nga rito. Aray ko! Huwag mo nga ako hilahin! Ano ba? Papabayaan mo na lang bang ganyan yung mga yan? Tumahimik ka nga. Hindi mo ba narinig? Nagpa-blatter sila. Baka hindi lang itong malaman ng mga pulis. Ha? Oo nga. Eh, anong gagawin natin? Magpakumbaba ka muna sandali. Pag nalipat na natin ang legal ang titulo ng lupang ito sa atin, pwede mo nang gawin lahat ng gusto mong gawin. Sige. Alang-alang sa lupang to. Tin. Tan. May sasabihin ng Chajopay nyo. Tin. Tan. Pasensya na kayo sa akin, ha? Mainit kasi sa labas kaya medyo naging masungit ako. Araw-araw po kayo masungit. Saan ba kayo galing na initan? Sa labas o sa impyerno? Jopay, magtiis ka na lang. Pasensya na kayo sa akin. Tapos na po kami maglinis. Papasok na po kami sa kwarto. Gusto ni Ate Tin na iwan lang namin yung bahay at lumayo sa mag-asawa. Total may educational plan naman kami. Mag-working student na lang daw siya para may panggastos kami. Magandang plano ni ate.
Kaso ayokong basta lang ipamigay ang pag-aari ni Daddy na dapat sa amin napunta. Kung may plano sila, may plano din kami ni ate. Ate, ano ba yung importanteng sasabihin mo? May nalaman ako. Mga hayop sila? Tungkol ba yung kina Cholando at Cha Jopay? Oo. Ate, may nalaman din ako eh. Ano yan? Yung tatay ng isang kaklase ko, nagtatrabaho sa LRA, Land Registration Authority. Kinausap namin siya at pinahanap titulo ng lupa natin. Sabi niya, sa lehitimong mga anak daw maisasali ng pangalan ng lupa. At dahil nasa legal na edad na tayo, dapat nakapangalan na sa atin yung titulo. Totoo ba yan? Oo ate, kinausap ko tatay ng kaklase ko. Sabi niya tutulungan niya raw tayo na may proseso lahat ng mga papeles. Diyos ko, salamat po. Tahan na ate, wala na silang magagawa. Hindi na nila maangkin yung pag-aari natin. Oo, Tan. Eh ate, ano yung sasabihin mo? Mga hayop sila Cholando at Chajopay. Nakausap ko uli si Chonardo. Nagtanong-tanong daw siya sa ibang kamag-anak natin sa Bataan kung anong naging balita sa binentang lupa ni Daddy. Kaya pala binenta ni Daddy ang lupa niya dahil gagamitin niya para ipa-opera ang puso niya. Kaso itinakbo ni Cholando yung pera. Kaya hindi natuloy ang pagpapa-opera ni Daddy. Kaya siya namatay. Bakit hindi sinabi ni Daddy yan sa atin? Ayaw niya daw malaman natin kasi ayaw niya mag-alala tayo. Kaya inilihim niya na lang. Kaso niloko siya na mag-asawang yun. Mga hayop sila. Nandito na pala mga senyorito at senyorita. Jopay, pag-usapan na natin yan. Ano pong masama dun? Ayaw nila yun, senyorito at senyorito sila. Dapat lang. Oh, ayan, Lando Sinisimulan tayo ng pamangkin mo Wala naman akong ginagawang masama dyan. Tumigil na kayo, pwede? Hindi pwede, Cholando. Alam na namin lahat. Anong alam niyo yung sinasabi mo? Alam na namin yung tungkol sa lupa. Alam na rin namin na kami ang legal na tagapagmana at hindi pwedeng ihabilin sa inyo tong bahay dahil nasa tamang mga edad na kami. Ano ba yung pinagsasabi mo? Sinisira niyo naman ang araw namin Wala kayong karapatan sa bahay at lupa na to. O sige, tingnan na lang natin. Aba, ang tapang mo na talaga O ano, mananakit ka na naman? Hindi na lang kayo nakablatter. Nagsabi na ako sa mga kinauukulan na may banta sa buhay namin. Nakaantabay na nga sila kung ano yung mangyayari. Makukulong kayo ng matagal, tandaan nyo yan. Alam na din namin na ninakaw niyo yung perang pinagbentahan ng lupa ni Daddy sa Bataan na dapat ipapang-opera sa kanya sa sakit niya sa puso. Ninakaw niyo! Mga hayop kayo! Lando, anong gagawin natin? Tumahimik ka. Wala kayong ebidensya. Yun ang akala nyo. Nagtulong-tulong ang mga kamag-anak natin sa Bataan para mabuo ang mga ebidensya. Hindi totoo yan. Parating ng mga pulis. Kaya magkita-kita na lang tayo sa husgado. Mukhang matatagalan kayo sa kulungan. Mga hayop kayo? Hindi totoo yan! Hindi ako pwedeng makulong! Lando, gumawa ka ng paraan! Hindi pwede! Jopay! Jopay, ano nangyayari sa'yo? Jopay! Dear Love, inatake sa puso si Cha Jopay sa kalagitnaan ng komprontasyon na yun. Naisugod naman siya sa ospital kaso nabaldado ang kalahati ng katawan niya. Di na kami nagdemanda. Huling balita namin sa kanila, doon sila sa Bataan nakatira. Sa kapirasong lupa ni Daddy. Hinayaan na namin sila ron. Si Cholando, magdadialysis na rin kasi. Hanggang sa nawala na kami ng balita sa mag-asawa. Masaya na kami ni Ate Tin kasi wala nang umaalipin sa amin. Sa tulong ng tatay ng kaklase ko na ilipat din ang pangalan namin ni ate sa titulo ng lupa. Ngayon, graduate na ako. Si ate mag-aasawa na kaya hinati na namin ang bahay para may sarili na kami. Sana lahat tayo maging parehas sa kahit kanino at kahit ano. Wala dapat lamangan at walang agrabyado.